Ayos ako.第8手術トレードなんです。こちらに履正社のセンターでたくさんの人々が参列に来ています。ご覧ください。レスキューハンターソンシルさんが献花台に立っています。今回のデートに彼の活躍はソンさんの話の成功はなかったとも言われています。Tapos meron akong pencil case. Tapos meron akong magdodrawing ako. Tapos meron akong ganito. May phone. Ay, ganito. Tapos itong ano? Tapos ito. Tapos ito. Wala na? Okay. Daddy, bibili sila, oh. Tingnan mo. Mami! Ano po yun? Isang ano? Isang matcha? Wala na matcha. Sige. Dito na. Mami! この度の礼儀であなたは国内外にはその力を示す。もう世間のあなたを取っておくことは接触しているものもいるでしょう。教会としてもそれを生還するわけにはいかないのです。そこであなたに手を見せているんです。そのことはあなたはこれからその力を持って Isang milk, sige. 何をされるのか。 Isang milk. Isang milk. 自分のギフトを立ち上げたいと思っています。 Power bank pala. Sabi nga dyan. Ano yan? Bibili sila. Ha? Bakit yung butas dyan? Bakit wala? Uy! Bakit may sila? Wala nga. Pakita ba? Si Ate! Ay. Mga base. Magic base. Ay. Si ano? ここでの用はすぐ引き上げ Siguro tinutukoy ng dalawang time natin ni Gino. Nanap lang nila. Eh kasi nga diba may suspension ng magic beast.